Hi guys, this is Ronan and welcome to Ronan's Adventure! Hello guys, nandito po tayo ngayon sa sikat na resort dito sa Labrador, Pangasinan. At ipapasyal ko po kayo. Welcome po the Cobelandia Resort, Labrador, Pangasinan. Hi, kaway naman dyan. Pupunta tayo sa may gilid ng dagat. Uy!
Oo. Andito na tayo sa Labrador Beach Resort sa may Coffeelandia. Yan, so medyo malayo na nating nilalakaran ay hanggang tuhod pa rin yung ating tubig. Yun, no? Umaalo na talaga. Woo! Yan, pwede ka maligo sa swimming pool, pwede ka rin maligo sa beach. Ano po yung beach? So 120 pesos po ang ating entrance. So pwede ka na maligo sa kanilang swimming pool na tatlo. Pwede ka mag-slide dun sa taas. Yung isang swimming pool parang jacuzzi. Yan, nasa 700 pesos ang kanilang cottages. Pwede ka mag-check-in. Pwede ka rin mag-check-in dito sa kanilang mga hotel. Meron din mga cottages dito. Meron din mga cottages doon. Yan, kiddie pool. Medyo hindi siya masyadong karaliman. Hindi masyadong karaliman, hanggang sa liig lang yung isang kasama namin. Yan. Ayaw na natin. Hanggang sa ilong mo lang. Sarap maligo kasama ng mga barkada mo. Para kang nakawala sa hawla nung panahon ng pandemic. Yan, maliligo na rin ako mamaya kunti pagkatapos natin mag-vlog. Ang lamig ba? Ang lamig? Sakto? Gusto daw uminit yung tubig, ihi ka daw. Yan, ang gaganda ng mga model ko sa aking vlog. Ang gagwapo. Yan, crystal clear talaga ang ating tubig. Ano, malalim ba? Malalim nga. Alaga ng lisa. Nakatayo na ako yun. Hindi, nakaluhod dyan, hindi nakatayo. Malalim nga. Ito ka lang.
Ganyan ba? Oo, ganyan nga. Ha? Pwede na yan. Taas ang kamay. Yung paa, yan. Ano yan? Ano ito? Video to eh. Ayan, video ito, video.